Hi guys, magandang araw sa inyo lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayong araw guys, ang gagawin natin is magtatanggal po tayo ng outlet dito sa itaas, tsaka yung ating spotlight is tatanggalin din natin. So papakita ko sa inyo. So ito guys yung tatanggalin natin, itong ating spotlight ito. So ilipat natin siya guys sa ibaba. Ayan, so yung linya guys, dito siya nakatap sa ating junction box sa itaas. Ayan, so and then yung outlet natin ito. Yan. So, natin guys is tatanggalin natin siya mismo dito sa ating junction box para matanggal natin yung mga ating outlet dito sa ibaba. So, same as guys yung ating spotlight na rin. So, tatanggalin din natin para ilipat natin sa ibaba. So, ngayon guys, mapapakita ko sa inyo kung paano baklasin yung ating mga linya rito sa ating junction box. So, samahan niyo ako ngayon. So, bago tayo guys sa kumilo, so make sure guys na palagi natin isipin yung ating safety. So, mag-gloves tayo and then ibababa muna natin guys yung pinakang main circuit breaker nitong bahay ito, so parang hindi tayo makuryente. Okay, so yung main nya guys nandito sa taas. Ayan, so bababa ko na muna. So dito takloban na siya. Ayan, so bababa ko na muna siya rito. Ayan, so yun guys, tatanggalin ko na muna yung screw nito ating junction box. Yun guys, sa pagtanggal dito, so kailangan is tatanggalin natin yung mismong linya rito sa mismong termination. Ayan, so tatanggalin natin tape dito. Ayan. So, yung kabila naman. So dito natin siya guys tatanggalin yung kanyang linya kasi kapag pinutol lang natin siya rito, so hindi siya safe pag pinutol natin dyan. Kasi once na mapadikit yan dito at may balot din, so posible tayong karoon ng short circuit dyan. So ngayon gagawin natin, tatanggalin natin yung linya. So yun guys, yung linya po ng ating spotlight ito. So tatanggalin muna natin sa neutral nya. Yan. So ito siya guys. Ayan. Nakasabit lang siya. Ayan. And then yung outlet naman sa baba ito. So tanggalin natin yung neutral niya. Ayan. So ito na guys yung matitira. Ayan. So ayun, balik ulit sa dati. So i-terminate ulit natin ng panibago. Ayan. So ayusin lang natin ulit. So yan, para maging safe yung ating bahay. Ayan. So after nyo guys ma-terminate, so gawin nyo is pigtail natin. Ayan, so pipigtail natin siya. Ayan. Para safe, para di siya mag-loose, sigurado. Ayan. And then itape pa natin siya ng panibago. Ayan. Okay nyo lang guys, simple pag-tape. And then pagdating sa dulo, so itupin nyo lang. Ayan. Pagkatupi, tape nyo ulit. Reverse lang, ikot. Ayan, so dapat mahigpit. Ayan. Ayan, so okay na yan. Ngayon yung ating tatanggalin naman yung live wire naman para sa live, yung itim. So ayan. Ito siya guys. Ayan. So dito, ayan. Medyo madami. Ayan. So ayan, tanggal na. Para sa spotlight natin.
Yung linya naman isa. Yan, so ito. So ito siya guys. Yan, so sa mismong linya nyo siya guys tatanggalin kung mag-remove kayo ng mga load or yung mga convenience outlet natin or device. Ayan. Ayan. So pagsamahin ulit natin ito. Tatlo. Ayan. So yan guys, then pitkin niyo ulit. Ayan, so simple lang. Ayan. And then tipan nyo na siya rito. Ayan. Yan, okay na po siya. Ayan, so pasok na ulit natin dito sa ating junction box. Ayan. Ayun isa, ito na guys yung ating babaklasin. Yan. Linya na to. So yan. Tignan natin yan. Yan, so okay na. Then yung ating outlet naman ito. Ayan. Ayan. So okay na yan guys. Tagal na natin. So balik natin guys siya ng cover. Ayan. So lang guys, kasimple yung pagtanggal ng ating mga outlet o yung papatanggal natin. So dito natin guys siya tatanggalin sa ating junction box sa termination para maging safe. So kasi pangit guys kapag puputulin natin sa labas, so unsafe yun, delikado. Okay, ngayon guys naman sa pagtanggal ng ating PDX na wire, so gamit na lang kayo ng screwdriver, yung flat ng dulo. Kapag kahoy, yan, isingit nyo lang siya rito sa ating staple wire. Ayan, so ipasok nyo lang siya guys, tapos bunutin nyo, ganyan siya. So ayan lang. So dito naman guys sa kabila, ayan. So ayan, so baklas. So dito naman, ayan. Ayan. So kunin nyo yung staple bata yung pako. Ayan, so ito. Ayan lang. So simple. And then dito para mapabilis tayo, so putulin nyo na yung linya rito. Ayan. And then napaklasin na natin ito. Dito. Ayan. So okay na guys, nabaklas natin para sa ating outlet. Ayun, dito naman tayo sa ating spotlight. So spotlight natin guys, mataas muna tayo ulit. Hindi simula. Ipunin na natin mamaya yan.
dito guys, yung sa spotlight. So putulin na lang muna dito yung linya. Hindi natin siya ayusin. Ayan. Ayan, ito yung ating spotlight guys. Ayan. So babaklasin natin to. Ayan. So okay na po, ito yung spotlight natin. Ayan, so pinutol ko na lang muna linya rito ngayon. Bababa natin siya, so kasi doon na siya i-install yung ating spotlight. Okay, so yun guys, natanggal na natin yung kaninang spotlight dito, tsaka yung kanyang switch. So okay na po siya dyan. Ayan, so dito yung kaninang isang outlet dito, so binaklas na rin natin. Ayun guys, kung kayo ay magbabaklas ng ating mga circuit o yung outlet natin, so dapat sa junction box natin siya tatanggalin. So hindi natin siya basta-basta ikakat gilid sa gilid kasi delikado po 'yon. So lalagyan siya ng tape. So hindi po pwede 'yon. Kasi pag ginawa natin 'yon, posible na magkaroon tayo ng short circuit kapag humangin, and then sa ron pagkadikit yung ating linya. So posible na masunog yung ating bahay. So para maging safe guys, dito lang natin siya babaklas sa ating junction box. So ganoon lang guys yung idea. So simple lang. So nakita ko lang sa inyo kung paano magtanggal ng ating mga outlet tsaka ng ating mga switch. Okay. So ganoon lang guys yung idea. So pinaklas lang natin yung ating mga outlet sa taas, and then isang switch. So yun guys, hanggang dito na lang. Sana maintindihan kayo. So sa mga pa pala sana nag-subscribe sana guys, supportahan yung channel ko. I-click notification bell para lagi update sa bagong video. Sa mga gustong pa-shoutout, gawin nyo lang is-comment yung pangalan nyo and address para sunod vlog is to shout out ko kayo. Hanggang dito na lang, and see you in my next vlog. Thank you.